Hello fellow drivers! Ako pala ulit si Drive Safe, ang inyong makakasama sa session na ito. Handa na ba kayo sa isa namang makabuluhang talakayan sa ating theoretical driving course? Aba, yes sir, Mr. Drive Safe sir. Excited na nga po ako. Sige, simulan na natin. Tampok sa session natin ngayon ang road and traffic rules o ang mga alituntunin sa pagmamaneho o mga batas trapiko. Pag-uusapan din natin ang mga gabay o palatandaan sa kalsada na importanteng tandaan ninyong mga driver. Lahat ng ito ay para sa kaligtasan nating mga driver, ng ating mga pasahero, pati na ng iba pang gumagamit ng kalsada. Karamihan sa mga palatandaan ito ay tinatawag na regulatory signs. Paalala ito hindi lang sa mga driver kung hindi sa mga iba pang gumagamit ng daan, kabilang na ang mga commuter o pasahero ng mga pampublikong mga sasakyan, pati ang tinatawag na pedestrians. Wait lang Juan, kilala mo ba kung sino ang mga pedestrians? Yung mga tumatawid po sa pedestrian lanes? Tumpak! Pero hindi lang sila yung tumatawid sa mga pedestrian lanes. Sila din yung mga taong nasa tabing kalsada. Nagmamaneho ka man o isang pedestrian, kailangan aware ka sa regulatory signs. Maituturing na paglabag kung babaliwalain mo o hindi susundin ang regulatory signs. Ganun po ba sir? Ang hindi lang pagpansin sa mga ito ay violation na? Right ka dyan, Juan! Makakaapekto kasi sa attitude natin habang nagmamaneho ang mga palatandaang ito. Sila ang mag-aalerto sa atin kung ano ang posibleng dapat sunod nating gawin o paghandaan sa susunod na ilang metro ng ating biyahe. Aha! Pakatandaan ko talaga yan, Mr. Drive Safe. Ay maganda yan. So, more to our discussion. May iba't ibang uri kasi ng regulatory signs. Merong tinatawag na prohibitive o ang mga nagbabawal ng ilang bagay sa mga nagmamaneho. Meron namang directional o nag-aabiso ng direksyong dapat na tahakin mo. May yield sign o ang pagbigay daan sa makakasalubong o makakasabay mong sasakyan galing sa isang nagsasangang kalsada. Ang stop sign ay obvious na utos na paghinto talaga ng iyong sasakyan. Karamihan naman ng mga parking and giveaway signs sa kalsada ay sa hugis rectangle o parihaba nakasulat. Juan, sigurado ako na nakakita ka na kahit minsan ng regulatory sign na ito. Kulay pulang hugis bilog na may tila malaking minus sign na puti sa gitna. Ibig sabihin ba nito ay una, no stopping, no parking, o no entry? Walang duda dyan sir. No entry sa mga sasakyan. Hindi dapat tumuloy sa daan. Nakuha mo! Ito naman, no stopping, no parking, o no entry? No stopping po ba yan? Walang sagabal eh. Butas na bilog? Hindi. Yan ay isa ring palatandaan na no entry sa mga sasakyan. Nawaw mali ata ako dun ah. Oh, kayo naman dyan. Itong hugis na bilog naman ito na dalawang kotse. Ang isa ay kulay itim, ang isa ay pula na nagsiseparate ng slanting line. Ano kaya ang ibig sabihin nito? A. No overtaking. B. No double parking. O C. None of the above. Tama! No overtaking.
ang kotseng itim ay nasa tamang linya ng kalsada at ang kotseng pula naman ay yung nag-overtake sa itim na kotse. Bawal daw yan sa paparating na bahagi ng kalsada. Ito naman, nakakita na ba kayo nitong habang nagmamaneho sa highway? Ibig sabihin kaya nito ay no stopping, no parking, o end of speed limit. Nahulaan nyo na ba? Ang ibig sabihin nito ay end of speed limit mula sa bahagi ng kalsada, lalo na highway kung saan nakapwesto ang signage na ito. Ibig sabihin, wala nang pagpigil sa bilis ng iyong pagpapatakbo ng sasakyan. Pero hindi ibig sabihin nito na wala na ring pag-iingat at pagiging alerto sa iyong pagmamaneho. Ilan lamang sa regulatory signs ang apat sa ating tinalakay. Pero nahati sa ilang general categories ang mga ito tulad ng ating matutunghayan sa susunod na mga slide. Isa nga dito ang traffic signage na nagbabawal sa lahat ng uri ng sasakyan. No entry for all vehicles. No entry for specific vehicles, tulad ng mga kotse lamang, mga jeep lamang, o pagbabawal sa bus, sa mga truck, bisikleta, motorsiklo, tricycle, o mga sasakyan na may trailer o malaki o mahabang kargahan. May mga no-turn signs din. Ang iba ay pawang drawing lamang ang nakalagay. At ang iba ay may nakalagay na mismo ang mga kataga sa wikang Filipino. Ah, ganun po pala yun. But wait, there's more. Nabanggit ko na kanina ang end of speed limit o restriction. At dahil meron ito, siguro it is logical to assume na merong naunang pagpatupad ng speed limit sa pagpapatakbo ng ating mga sasakyan. Nagkakaiba-iba lang sa antas ng bilis na pinapahintulot ng otoridad sa partikular na bahagi ng kalsada o highway. Pwedeng hanggang 60 kilometers per hour lamang o kahit 100 kph. At dahil may pagpigil sa bilis ng takbo, syempre, meron ding pagbabawal sa antas ng bagal ng sasakyan na pinapahiwatig ng road sign na ito. Sa ibang lugar, bawal na bumaba sa 40 kilometers per hour ang takbo ng sasakyan. Meron ba talaga nun, Mr. Drive Safe? Parang kailangan ko pang ma-experience ang ganyan. Saan kaya yan at mapuntahan para makapag-selfie ako? Nako, ito talaga si Juan. Paano ka makakapag-selfie kung sakali ikaw ang nagmamaneho? Pero, meron po. Merong ganong regulatory sign. Magpatuloy na tayo sa diskusyon. Nabanggit ko na nga kanina, hindi lang sa mga driver o sasakyan ang regulatory signs. Meron din para sa pedestrians na gumagamit ng tabing kalsada o mga tumatawid dito. Mabanggit ko lang, dahil mahaba masyado ang salitang pedestrians, pinaikli na lang ang pagsulat nito sa pamamagitan ng mga katagang ped-sing. Yung letrang X o X ang humalili sa salitang crossing. Tatandaan ko po yan. Jaywalking naman ang bayolasyon ng mga hindi sumusunod sa regulatory signs na bilin ang paggamit ng pedestrian crossing o overpass. Sa munisipyo kayo niyan magbabayad ng multa. Ang tanong ko naman ngayon, ano-ano ang mga basihan sa iba-ibang speed limit sa ilang bahagi o uri ng kalsada? Ayon sa Section 35-B ng Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code, may 4 na uri ng kalsadang dapat alam ng mga driver. And what are these? Number 1,
highways with no blind corners and no residential or commercial structures. Number 2, boulevards designated as through street with no blind corners. Ibig sabihin, boulevard na pinapahintulutan din ang mga sasakyan na dumaan at wala itong sharp curve. Ang ibang boulevard kasi ay kalsadang may malaking bahagi na lakaran ng mga tao dahil nasa tabing dagat. Number 3 naman, city or municipal streets at yung crowded streets and intersections. RA 4136 assigns speed limits to each of these types of roads for at least 2 groups of vehicle types. By the way, RA 4136 was enacted June 20, 1964 under the administration of then President Diosdado Macapagal. Let us take time to examine the graph about this on your screens. Pero ika nga, to every rule, there is an exception. Di ba? Ito naman ang nakasaad sa Section 35-C ng RA 4136. Speeding does not apply to the following: a physician or his driver, driver of a hospital, ambulance, or any vehicle na may kukunin o sakay na pasyenteng dadalhin sa ospital, driver of a motor vehicle belonging to the armed forces, driver of a vehicle or a law enforcement officer in pursuit of a criminal or violator of traffic laws, and fire truck driver, of course, responding to a fire incident. Pero bago tayo magpatuloy, test lang kita. Sige nga, ano itong sign na ito? Mr. Drive Safe, may pagpipilian po ba? Sige. A. Do not enter. Mukhang hindi. Kabisado ko yung sign na yun eh. Nice, tama ka dyan. O ito, B. Both lanes going to one direction. Mukhang yan po ata. Sure ka ba? May third choice pa? Oh, ano po yung third choice? None of the above. Mr. Drive Safe naman eh. Tama ako. Letter B. Both lanes going to one direction. Perfect. Both lanes going to one direction. Usually, we find this signage at a road island sa gitna ng kalsada. Tinatawag itong direction signs. Pag-uusapan natin ito sa part 2 ng topic na ito.